Sa inilabas na pag-aaral ng Department of Science and Technology o DOST na pinamagatang High Hydrogen Outgassing from an Ophiolite-Hosted Seep in Zambales, Philippines, naitala ang Nagsasa seep sa San Antonio, Zambales bilang may pinakamataas na natural hydrogen gas sa buong mundo. Batay sa pag-aaral, tinatayang umaabot sa 808 tons ng natural hydrogen ang nailalabas mula sa seep kada taon, na mas mataas kumpara sa dating highest record na 200 tons sa Albania noong 2024. Ayon sa isa sa mga writers ng research na si Dr. Karmina Aquino, geological chemist mula sa DOST, Philippine Nuclear Research Institute, ang hydrogen mula sa Nagsasa seep ay may kakayahang makalikha ng 12,861 hanggang 15,185 megawatt-hours ng enerhiya kada taon, na aniya'y sapat upang matugunan ang hanggang 42% ng power demand sa buong bayan ng San Antonio. Nag-measure kami ng amount of hydrogen being produced per time, per unit area. And then we found out na significant amount. So 800 tons per year yung result namin from this paper, which is quite high. Kasi yung highest at that time, so last year, ang highest reported hydrogen flux is around 200 tons per year sa Albania. So we thought, wow, this is good kasi it's such a small area, 1,000 square meters lang siya, or less than 2,000 square meters lang siya. And ang taas ng outgassing rate. Dagdag pa ni Dr. Aquino, ang ganitong uri ng hydrogen ay natural at hindi naglalabas ng carbon emissions, kaya't mas ligtas para sa kalikasan kumpara sa hydrogen na mula sa fossil fuels. Paliwanag pa ni Aquino, ang natural hydrogen o geologic hydrogen ay likas na matatagpuan sa ilalim ng lupa at nabubuo sa pamamagitan ng water-rock interaction. So 96% of hydrogen produced today is formed from fossil fuels, so like methane. So yung methane, kukonvert mo siya to hydrogen, so CO2, CH4 plus methane, magpuproduce ka ng hydrogen, pero magpuproduce ka din ng carbon dioxide. So hindi siya clean. So current production ngayon ng hydrogen is not clean. So yun yung problem ngayon. Kaya nagkaroon tayo ngayon ng parang gold rush in geologic hydrogen. Kasi si geologic hydrogen is hydrogen already produced by rocks. Produced siya by water-rock interaction. And we know it's being produced naturally. Sa kasalukuyan, nakikipag-ugnayan na ang kanyang team sa DOST, Forest Products Research and Development Institute, upang makabuo ng gasifier generation system na direktang magko-convert ng hydrogen sa kuryente. Ako po si Carmel Jomigal, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.